Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng paksiw na bangus, tortang talong at meron tayong sinangag. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Mga taking Kapampangan, malinis na mga kapudibit. Mga tano po. Again. Ano, munang subo. Sarap ng torta pagkaluto. Gusto ko kanin kagad. Nasi agad. Tapos tortang talong. Tortang talong tayo. Ketchup. Ketchup. Yan, ketchup. Again na muna sa butakan. Balita natin UFC. Baka makita mo, dumang ka sa ano namin. Yan. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Mga tano po. Mga tama. Naman. Tortang talong. Ayan. Naman. Paksub na bangus. Bangus tayo. Tapos sausaw natin sa toyo mansi. Tingnan niyo yung taba mga kapudipis. Dito. Okra. Meron tayong okra. Meron kami rice. Meron kami rice. Hindi naman ako ito. Ay, di ba? Hindi na kami nahihirapan. Paksiw. Sabaw. Ay, cheers. Cheers. Kanya, mami. Sarap lang pala yan, di mapait. At syempre, mga kapuribis,
Congratulations sa kababayan natin, Miss Grand Philippines, si Emma Tiglaw. Tanglaw, tiglaw. Tiglao. Congratulations. Kapampangan. Kapampangan. Malagulat talaga rin Kapampangan. Kaya flexible. Ha? Kaya napuyat pa. Oo. Pinanood ko talaga yan. Hanggang alauna. Diyos ko dahil. Takot tawag din Pinanood ko lang sa sa cellphone. Baka kala nyo pumunta ako sa MOA Arena. Hindi ko alam yun. Bata manili ko. MOA Arena. Ang taba ng bangus oh. Oo. Pinili kayo para kay kayo. Oo. Tamig comment. Mag-gentleman na kamangkan mo, na. Pinili kita mataba pa ang ate Albi. Sarap naman. Gusto mataba yung bangus, malinamnam yan eh. Sarap. Tapos fried rice. Okay. Ito. Paborito mo yan. Ate tayo. Meron pa ako. Ay, meron ka na. Oo, laki. Oo nga pala. Manyaman talaga yung singlet. Tapos paksim pangos. Pangaba ka maranon. Ay, Diyos ko. Yung kapit-chap ka pa. Laki yan. Ang talong ah. Nakakakit siya makapulibis oh. Taba. Hindi pinakita ko yung puga. Ay ano. Ay Diyos ko. Kanya manakin. Sarap ng torta. Tapos ketchup.
Sarap. Magsha-shoutout na. Okay, magsha-shoutout po tayo. Shoutout po kay Eleanor Greno 8244. Ayan, nagtatampo na siya. Shoutout po. Shoutout po sa iyo, Eleanor Greno Wala po magtampo. 8244. Opo. Vilma Villesa from Quezon City. Shoutout. Loan Bueno from New York City. Ayan, shoutout po. And Gloria Vasquez, Lavalier, and Edanyo family. Shoutout po. And shoutout po kay Crystal Lash. Ayan, shoutout po. And Mikay Pascual. At shoutout po kay Wency from Datu Piang, Maguindanao del Sur, DARMM. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat. At sa mga hindi pa po na shoutout, huwag po kayong magtatampo. Pwede po kayong mag-comment and sa next mukbang po namin kayo i-shoutout. Minsan po kasi natatabunan yung mga comment nyo. Kaya wag na po kayong magtampo. Shoutout po sa inyo and salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Ma'am Lisel, shoutout po sa iyo. And syempre Tita Olivia, Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, Ate Janet, Lumipaw, Discarte, Lord, shoutout po kay ako. And syempre Nani Babe Kaluya, Tita Baby Dimla, Chupi Cabezas, Shopa Baby Alison, Catherine Bagoy, shoutout sa inyong lahat. Ayan, Ruby Garsalia, Ellis Garsalia, sila pa, Camille Garsalia and Garsalia family. Shoutout. Yes, makapudibis agi sa minanawan ng paksim bango sa pontor tantalong. Kita-kits sa susunod na bang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, mga.